Namundag na halipot ang mga bitis asin warang mga kamot, ang 16 anyos na si Angel magtibay kan Barangay Pandan, Ligao City. Sa ibong kan sa iyang pisikal na kaninan, determinado si Angel na makapagtapos nin pag-aadal nga ni marealisaran sa iyang mga pangiturogan sa buhay, kabali na digdian pangarap na maihawasan sa iyang pamilya sa kapagtiosan. Grade 10 na sa alternative learning system si Angel. Sa ibong kan sa iyang kamugtakan, kayang-kaya ni Angel na makipagsabayan sa iyang mga kaklase. Para kay Angel, bako sa iyang kaulangan sa iyang kakulangan, kundi ini ang nagsisilbi niyang inspirasyon nga ni ipadagos na lumaban sa buhay. Walang kulang sa taong may pangarap sa buhay, tapos maging matatag at huwag susuko dahil may Diyos tayong hindi tayo sinusukuan. Ang kaklase ni Angel na si Nanay Teresa, bilib man sa nahiling niyang pagsusumikap ni Angel. Approachable po siya and friendly naman po siya. Tsaka pag minsan po medyo may pagkakulit, siyempre po ano talaga bata eh. Pag medyo makulit din po siya, tapos sabi ko, be, ano lang siya, sabi ko, be, ano ka lang, yung hindi masyadong maingay, lalo pag nag-lesson kami, huwag masyadong maingay. Na, yun naman po, sumusunod naman siya sa akin. Maano lang po talaga siya, maganda siya pong kasama dito sa school. Si Teacher Myla, saruman sa mga napapahanga ni Angel, apwera sa pagsurat gamit ang bitis, kaya man kaya ni Angel na mag-drawing maging ang pag-ibonin art craft. Si Angel, para sa akin talagang strong ang personality niya. Kasi sa kanyang kalagayan, nakikita ko na independent siya. Dati nga, gusto ko ako magbigay sa kanya ng tubig, ako mag-open ng biscuit niya. Pero nakita ko sa kanya na siya mismo ang nag-open, siya mismo kaya nakita ko sa kanya na napaka-independent niya. Kaya talagang tinutulungan ko siya na sana makatapos ng junior high school para makamit din yung pangarap niya. Nasa likod man kan mga pagsusumikap ni Angel si Nanay Edna. Gusto ko lang sa kanya, Angel, tapusin mo yung pag-aaral mo, pagsikapan mo yung kung anong gusto mong marating sa buhay at tutulungan kita hanggat kaya ko. Lagi lang ako nandyan para sa kanya. Pati yung mga kapatid niya, susuportahan namin siya hanggat may pangarap pa siyang gustong gawin. Sigun kay Angel, dahil niya pag-iisipan sa iyang pisikal na kakulangan, kundi mas pag-iisip niya ang makatabang sa iyang magurang kung sa ang edukasyonan sa iyang pagigibong sandigan. Nalaom niyang magsilbing inspirasyon bako sana sa mga kapwa niya PWD, kundi maging man sa mga normal na individual. Sa ngunyan, tighalat na sanakan sa iyang eskwelahan ang resulta kan examination ni Angel para ma-accelerate na ini sa junior high school. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya.